niebe, salju, xiaxue. Ito nga bagay masakit ka man tong kining Taiwan. Pero nining Aldo, makiabi kayo kanako king lakpe ko, ang pongteng abe ko, papuntang Hehuan Mountain. Actually, ing Hehuan Mountain king Nantou County, Taiwan. Malyari kayo makiabi ka ring tour nung buriye muntag king bundok ini. Tara na! Linibot kaming kalukurang ko king Hehuan Mountain. King Aldo ita, titak nemuing snow. Pero masaya kami pa mo. Lawin taya. Oh, pwede mo kami i-video? Sige, video. Naka-on yung eto. Video. Taga-video to. Ah, naka-video yan? Oo. Ah, sige. Yung ano, Vlog pa naman yan si Aro. saglit. Picture muna tayong Sige. tatlo. Halika. Pa-picture mo na. Dandahan Ito mo lang. lang. Uy, ulog yung ano natin. Halika. Picturean mo kami. Sir. Halika. Halika, bis. Wait lang. Hindi pa handa yung Amazona. Aaron, halika dito. Ay, dito ka. Oh, sige. Aaron, dito ka, Aaron. kamay. Hawak kamay tayo. Kasi takot ako bumagsak. Yan. Halika, picture tayo. Medyo madulas dito. Sige. Ayo, lagi. Once again. Tatakpan yung pangalan. Yan ang kinatakutan ko. Halika. Ayos ka lang? Ayos ka lang. Oo. Baka kasi... Nakapag ulo mo? Hindi. Yun ka talagang tinakatakutan mo yung ano. Ay, ayun siya naman. Tayo ka muna. Yung paa mo, lagay mo. Dalawa na kayo. Parang ano ka? Parang gumapang ka yung puwit mo. Ano mo sa bato yun? Ay. Yan ang kinatakutan ko talaga. Yan ang... Picture na sa ako. Ay, upo tayo, Aaron. Upo. Lapit tayo para maisang kuha lang. Lapit dito, B. Lapit dito. Lapit. 1, 2. Wag mag... kuha lang. Bago na yung dito. Tabi. Hala! Ayan ang bumaba. Oo. Haba na ng Haba ka na. dahan. Ikaw, video kita. Sige. Huwagin mo to. One, two, three. Video. May video din doon sa kapila sa Insta. Sa'yo? Ay, nag-video to? Kuha lahat. Oo. So, hindi ko nahiharap kanina. Kuha pa rin yon. Kuha pa din. Hoy, talaga? Really? Maraming nakikipag-videohan sa'yo. Famous ka ngayon. Ah, sige. Ba, niyaw, picture ma? Ichiha. Ah, hala. Ayaw. Ayaw pa na siya. Ano ka dyan mo po semua. Hala. Kita sendiri yang ngangkat. Okay? Dahan-dahan ha. Rato ka oxygen mo. Ganda ng view. Picturean ko kayo. Yan o, banda parang desierto. Solo mo. Hoy niya ing Qingjing Farm. Takalareng karnero kini ang pangmangalago lading view kading bundok. Daming karnero sa baba. Kaso lang, ayun ko na. Ganda ng close up. Bali sa ano.
Waniyaing Old England, the coloring building, manibat dating England Kenny. Natatakot yung bisita sa atin. Natatakot yung bisita sa atin ng ibang lahi. Oo. Sige. Tikiting. Sige, ano pa? Iba pa. Sige, ito. Sige, sige daw. Oh, ikot mo daw sa ano. O yan ning lak biming kalugurang kuking He Huan Mountain. Salamat ka rin Minalbe.